lamigin, gano'n. Pwede ko siyang makontrol mo yung sarili mo. dito hindi masyadong malamig while yung driver gusto Actually, yung niya misis ko malamig ganyan. talaga. Ay, Nag-aaway perfect pala. kami. Sabi niya, malamig, hinahin mo. Hindi, mainit. Sabi ko, at least yan, may control na So siya. iwas away din to, sir. This is the 2020 Kia Grand Carnival 7-seater in Panthera Metal, ang pinakamapormang SUV from Kia. We are headed to Kia Pampanga, dito lang sa Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, to see and test the Kia Grand Carnival for ourselves. Since it's pandemic, may safety precautions ang Kia Pampanga. Kailangang isanitize ang sapatos namin with their disinfecting mat bago makapasok. Our temperatures need to be checked as well. Siyempre, may alcohol din for us to use. Of course, lahat ng ito para sa benefits nating mga customers. After nyan, may ready ng sales representative to assist us. Mapashift din kaya to this model ang ating guest na si Christy Manalang na ngayon ay nagtayo ng solar panel business. I'm Mariel de la Cruz. I'm Nicolette Henson Hizon, and this is Stories on Wheels. So, sino nga yung imimit natin, Nicolette? Siya yung owner ng Christy Lights and Sounds Okay. na ngayon naman dahil nagka-pandemic, syempre affected yung live events industry, no? Tama? No mass gatherings. So nag-venture siya sa solar energy business. Okay. Okay. So tingnan natin kung perfect ba tong Grand Carnival. So, para sa kanya. Sir Chris, isa kayo sa may pinakasikat na business when it comes to sounds and lights, no? Oo. Paano ba kayo nagsimula sa business na to? Well, ang Christy Lights and Sounds, na-establish to since 1998. Nag-start kami sa maliit na setup, amateur. Then, through the years, nag-level up kami, napunta kami sa Pro Sounds. Ganun na siya katagal. Ganun na katagal ang Christy Lights and Sounds. So, nag-start lang siya parang, is it because ano mo lang siya, interest mo lang? Or Ano ko kasi, mahilig ako sa music. Actually, ang unang negosyo ko is video rental kami. Like parang yung video house, VHS, Betamax, DVD, VCD. Then, 2004, napasok ako sa SM. Lalong lumaki yung company. Papunta na nga sa Pro Sounds kasi yung mga sinesetapan namin, mga artists na. Mga recording artists, mga bands, at saka ibang yes. Then, dumami na rin yung SM sa atin sa Pampanga. Lahat ng mga SM, naging official sound system kami ng SM. Yun. so from hobby? Yes, from hobby, from scratch talaga. Naging bread and butter. Okay. Na gano'n na kami. So, ilang dekada nyo na po itong 2 decades na kasi 1990. O kaya nga kilala kita eh. Huwag na po natin pag-usapan yan, mahalata yung edad namin. Tapos Nicolette na. Ano sabi mo kanina, kino-cover mo pa siya sa Yes. Huwag mo na sabihin yung years. Sige, campus girl, Mutya na Kapampangan at saka Mutya ng Purnambuco. Kasi pag merong mga big event sa Pampanga, sila agad yung partner. Decades, no? Tapos yung pangalan nyo talagang established na. Tapos nagkaroon tayo ng COVID-19 pandemic, no? Isang global pandemic ito. Ano yung naging epekto nito dun sa business nyo for 2 decades? Walang event, walang ano kasi unang-una nga 'di ba yung mass gathering bawal. So kami sa industry namin sa live event, talagang lockdown na siya. So nakakalungkot din kasi yun nga, dati kang busy, dati kang ano, tapos biglang na-stop.
ayun, na wala naman tayong magagawa kasi global yung pandemic natin. Parang lahat affected. Affected lahat. I'm sure, sir, meron kayong mga clients, siguro nag-cancel, nag-reschedule. Paano? Ay, oo. Ang dami. Ang unang sasabihin sa amin, cancel muna or i-reschedule nila kung kailan magiging normal. At tanggap mo naman namin yun. Yung mga nagpabook sa amin na nag-down or ano, binabalik naman namin. Kasi hindi rin naman nila kagustuhan yun eh. Paano ka nag-shift or ano yung naging plano mo basically after? Actually, pang 6 months na natin na yung pandemic natin. Nung first 2 months na lockdown, na-relax sa lahat na ano. Pero after 2 months, ayan na, mapapaano ka na kasi nga kailangan natin magtrabaho, kailangan at saka yung mga workers natin, kailangan nila kasi may mga family din yan. So parang nawo-worry na ako kasi nagtitext na rin sa akin, nagtatanong sila ng trabaho. Dumating yung bill ko sa electricity. So pagdating ng bill ko sa electricity, nakita ko yung bill ko. Grabe, mahal, 60 plus kasi nga nandun kami lahat, nakasindi yung aircon, yung usage namin sa electricity, dire-diretso. Doon ko naisip na kasi nga, pa-install ko na yung bahay. So parang ginawa ko, yung bahay namin, ang ginawa kong sample. Ang bait talaga ni Lord, parang stepping stone yun na pasukan namin yung solar. So, inalam ko yung details, inalam ko kung paano maging legit na installer. So, yun, nag-training kami, nag-aral kami, in-enroll ko yung mga tao ko para nga magka-certificate kami na legit na mag-install sa ano. So, after that, dire-diretso na siya. Nagkatrabaho yung mga tauhan ko. Ngayon, sir, from lights and sounds business, syempre, gumagamit kayo ng sasakyan dahil marami kayong equipment, gamit na kailangan, no? How is it important or as equally important dito sa solar energy business nyo naman, yung magkaroon ng car? Parehas lang naman sila eh, kasi logistic eh. Talagang kailangan na necessity talaga yung sasakyan. Siyempre, para ma-deliver namin yung mga equipment. Parang sa sound system, kailangan na touring eh. Kailangan namin mag-tour para sa isang place na may event or concert, wedding or ano. Ganun din naman yung solar. So, kailangan din namin mag-travel papunta dun sa installan namin. Travel para sa solar, then sasakyan ng mga stock at saka food. Sir, dahil essential nga no, sa inyong business, yung magkaroon ng sasakyan, ano ba yung mga kinoconsider nyo kapag bibili kayo ng sasakyan? Ayun nga, siyempre bago mo bilhin yan, lalo na sa negosyo, una sa negosyo, kailangan nang bibili mo sa sasakyan, yung talagang kailangan nakapit sa negosyo mo na all around vehicle na siya. Yun ang lagi kong inaano. Ngayon sa personal car naman, siyempre kahit naman kayo, ang unang natin din yung luxury, yung suspension niya, yung niya, tsaka yung mga advanced feature niya, kung ano yung wala sa iba. Siyempre, may mga reviews pa yan, di ba? Ay, oo naman. Lahat naman tayo, tinitingnan mo na yung reviews eh. Okay, so I think yung sinasabi sa atin ni Chris bago siya nakapag-decide na bilhin tong mga sasakyan niya, talagang napag-aralan. At saka, I'm sure, nag-research. At saka may mga test drive, di ba? So, oo naman, isa yun. Actually, basta't may bagong nagde-test drive ako, tinatry ko naman lahat. importante yun kasi para yung feel ng sasakyan. Yung comfortable ng Comfortable ka sa yun ang importante dyan. So masusubok yan kasi may iti-test drive tayong Kia car today. Bukod sa maporma at sobrang luwang sa loob, special feature itong pop-up na sinking seats sa may likod. Kung marami kayong cargo, itago mo lang itong back seats. Voila! May extra space ka na. Sunroof naman tayo. 1, 2, built-in na rin ang sunshade. Just press a button, automatic nang magbubukas ang power doors ng Kia Grand Carnival. Remarkable din sa exterior nito ang LED lights at fog lamps. For better control in tough situations,
Kia has installed Electronic Stability Control Braking System or ESC braking system for this car. Ang ibig sabihin nito, mas safe and responsive ang braking system. Under the hood, it has the 2.2 Common Rail Direct Injection or CRDI diesel engine for fuel efficiency without sacrificing the performance. For its transmission, we have an 8-speed automatic with Shiftronic para hindi ka matatagtag dahil sa high-performance damper suspension for a smoother ride. So sir, ano ba yung hinahanap mo sa isang sasakyan? Okay. Hindi mo kina-consider mo bago ka bumili ng sasakyan? Yun, kasi malaki yung family ko eh. 4 yung anak ko, so 6 kami sa family. So dapat ang sasakyan na bibilin ko yung nakapit din sa amin. Ito, parang ano, ang ganda niya, maluwang, tapos ang ganda ng upholstery, tapos ito, ang sarap ng handling sa steering. Para ka lang nakakotse. Magaan. Magaan. Ayun, tapos Actually, spacious siya. oo, ano siya. Tapos ito, actually, malaking tao ako pero Very sobrang comfortable yeah, siya. comfortable. Elegant. Elegant yung Tapos ano interior. siya, ang ganda niya, power, all power siya, pati sliding door niya, tsaka ano. And keyless pa. Yes, keyless siya, hindi mo na kailangan Kasi minsan yung mga nasisirang susi, no? Yes. Alam mo isang gusto ko pa? It has 2 sunroofs. Pwede mo buksan. Wow. Oh, di ba? Ayan. So, parang ano ka, parang it gives you the impression na mas maluwag siya kasi nakikita mo yung sa taas. So, kung hindi ka nako-claustro, di ba? Parang di ba, pagkasakay pa lang natin, ang bilis niyang lumamig. Also because Napansin ko sa kanya kasi kada seat may may vent. may bed na siya, kaya direkto And may climate control. Okay. So kung halimbawa ako, passenger, lamigin, gano'n, pwede ko siyang makontrol mo yung control na sarili mo. dito hindi masyadong malamig while yung driver gusto Actually, yung niya misis ko malamig ganyan. talaga. Ay, Nag-aaway perfect pala. kami. Sabi niya, malamig, hinahan mo. Hindi mainit. Sabi ko, at least yan, may control na So siya. iwas away din to, sir. Less argument. Oo. Yes. Medyo talagang sa akin tong sunroof kasi minsan pag umuulan naman, di ba? Pag punta ka ng Baguio, yung malalamig na Yun. pwede mo yun. Or pag gabi, Pag may ka-date ka. Pero Romantic ba? Oo nga. in your case, bawal na. Bawal. Iba, bawal na. Hindi, si Mrs. Condi dito. Oo, naman. Pag kaming dalawa lang, di ba? Here are the services offered by Kia Pampanga. If you have any questions regarding these services or you are ready to schedule an appointment, contact any of these numbers. Good news! Since it's Kia Pampanga's 31st anniversary, meron silang promo para sa atin. 31,000 pesos all-in down payment for Kia Grand Carnival. 150,000 pesos cash discount yan. So, are you ready to drive your own Kia Grand Carnival? If you want to know more about their promos and want to test it yourself, they are located at Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. Like and follow their Facebook page, Kia Pampanga. You may also contact their sales representatives with these numbers. Comment din on this video kung anong susunod na sasakyan dapat for our next feature. Make sure to subscribe to us because we will be presenting more videos of different brands. And this is Stories on